Alas 6:31 na magandang umaga. At samantala, Idol, kahit na papalapit pa ang undas, hindi pa rin po papipigil ang kaliwat kanan po ng mga Christmas events. Sa ating good news, 35 feet po na Christmas tree opisyal nang pinailawan po sa isang mall sa bayan po ng Rosales. Alamin natin ang good news na kwento mo, Idol Ruru Hugotero. Puno ng saya, musika at liwanag ang SM City Rosales matapos formal na sindihan noong Sabado ang kanilang 35 feet giant Christmas tree bilang hudyat ng pagsisimula ng Kapaskuhan sa Pangasinan. May temang Santa's Christmas Giftland na pinangunahan ng pamunuan ng SM City Rosales at mga opisyal na lokal na pamahalaan ang taunang Christmas tree lighting ceremony. Ayon kay Assistant Mall Manager Chow Chua, layunin ng programa na maghatid ng pag-asa at ipaalala ang patuloy na pag-ibig at pagkakaisa ng mga Pilipino ngayong Pasko. Gusto po ng SM Supermalls na tayo po'y magsama-sama dito po sa SM para po magpakita po ng ating pagmamahalan sa bawat isa sa pamilya natin. And syempre yung mag-get together, mag-gather po. Tampok din sa okasyon ang iba't ibang Christmas attractions, promos at performances mula sa mga local artists na nagbigay sigla at kasiyahan sa mga manonood. Inaanyayahan po namin kayo ngayon sa SM Supermalls dahil marami po kaming hinanda kagaya po nitong 35 feet po natin na Christmas tree. Meron din po mga dramatic ribbons all around the place. Meron din po mga tower na gift boxes. Tsaka po yung ating bears. Hindi nga sila bears bunnies sila ngayon. Samantala, sinabi ni Tourism Officer Jess Ramirez na sinusuportahan ng LGU ang ganitong mga aktibidad dahil pinalalakas nito ang diwa ng pagkakaisa at malasakit sa komunidad. Pag may mga ganitong selebrasyon or decorations, lalo na dito sa SM, talagang supportive po ang ating local government po ng Rosales. Sa countdown highlight, sabay-sabay na nagbilang ang mga bisita bago tuluyang lumiwanag ang higanteng Christmas tree sa gitna ng atrium, isang makulay na hudyat ng pagsisimula ng Paskong Pinoy sa SM City Rosales. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.